Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Ay nagkabala ka kay tarungon mantika. Nya limprihan ti kaglawad magtiksanay tanduha. Pas ko mo reply di ka buringan og sabay. Pwede ko mangayong number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa atong talk nga di makasamo. Only out of topic baby di ka maglato.